Kahit yun na. Ngayon, gagawa naman ako ng banana graham ref cake. Ref cake ba tawag dito? Well, ref cake yung tawag nila. Ayun daw. Ref cake daw ang tawag doon. So, gagawa tayo ng banana graham ref. Girl, hindi ko masyadong tatamisan na. Tatamisan ko ba maigi? Wala ka na ba dyan bukas na condensed? Pahinga ko. Kasi pupunta na siya ng ano, di ba? Kasi pupunta na siya ng Canada. Ay, durog na. Ano ba yun? Ay, putol-putol pa. Kailangan ko na sa Sure yan? Hindi yan parang replain. ay, hindi. Totoo yan. Baby, hindi ka pwede nito. Magmumura ka? Magmumura ka?
yan? Mama Mary ba yun?